Hello mga kaibigan, ako po si Boy Jimenez dito sa Drive Shop Automotive. Today po meron po tayong 2016 Mercedes-Benz CLA 250 po na i-maintenance po natin. Ito po ay 4MATIC Mercedes-Benz CLA 250. Kung bago ka pa lang po sa aking channel, please subscribe and like po ng aking mga video. Maraming salamat po. First, papakita ko po sa inyo step by step ang pagpapalit po ng oil ng Mercedes-Benz CLA 250. Ang una pong procedure ay syempre iangat po natin ang sasakyan. Kung meron po kayong hoist, mas maganda, at kung wala naman po, gagamit po kayo ng ramp. At dito po sa Mercedes na to, meron po tayong tatanggaling cover. Ito po, meron yan, number 8mm socket po ang gagamitin natin yan para tanggalin ang 8mm screw. So, 3 pong piraso yan, tatanggalin po natin yan. Bali kasi natatakpan po yung oil drain plug nitong cover na to, kaya tatanggalin po natin. So, yan po yung oil drain plug, number 13mm bolt, at ang gagamitin po natin dyan ay number 13mm socket. Iluluwagan lang po natin counterclockwise, tapos sasahurin po natin ng oil drainer ang oil po. At habang nakaangat po ang sasakyan, pwede na po natin i-check ang mga tire pressure at i-check natin ang mga ball joint at tie rod end kung may mga maluluwag po o mayroong oil leak. Tapos ibabalik po natin tong oil drain plug. Kailangan po ibabalik nyo rin po ang gasket. Huwag nyo pong kakalimutan yan. Okay po? Kadalasan naman pagka bumili kayo ng bagong oil filter, kasama naman po yung gasket. Kaya huwag natin kakalimutan palitan ng gasket. Pagkatapos, hihigpitan na po natin yung drain plug using number 13mm socket po. Bali, hand tight lang po, wag masyado mahigpit kasi aluminum po yung pinakang housing ng oil pan. Tapos lilinisin po natin yan para wala pong tutulong mga oil. At ibabalik po natin tong cover na to. Meron po 3 tornilyo yan, number 10mm screw type. Ang gagamitin po natin yan ay number 8mm socket po. At pagkatapos, ibababa na po natin ang sasakyan. At pagkatapos, papakita ko po sa inyo ang location ng oil filter. Nandito po yan sa may likod ng makina, sa may passenger side po. Ito po yan, yung plastic na bilog na yan. Yan po yung pinaka-housing. So, tatanggalin po natin yan using number 27mm socket po. Yan. Tapos, gumamit lang kayo ng extension at saka po ng ratchet. Counterclockwise, luluwagan po natin yan. Tapos, iaangat na po natin yung pinakang housing. Bali, element lang po papalitan natin dyan. Bali, yan po yung oil filter. Yan po yung luma. So, lilinisin po natin yan. Tatanggalin muna natin yung lumang oil filter. Tapos, lilinisin po natin ang brake cleaner, yung pinakang housing na yan, para matanggal po yung mga lumang oil na naandyan po sa pinakang housing. At pagkatapos po niyan, meron po tayong bagong oil filter. Papalitan po natin yung mga o-rings. 3 po ang o-ring yan. Papakita ko po sa inyo kung ano yung mga klase ng o-ring na papalitan po natin. So, ito po yung bagong o-ring. 3 po yan. Isa. Dito pa yung pinakang maliit po yan. 2 lang yan. Isa, 2. Tsaka pinakamalaki yung pangatlo. Ayan po. So, ito yung isa, yung malaki. Tatanggalin po natin yan using flat screwdriver lang po yan. Ipa-pry out natin. Tapos, ilalagay na po natin yung bagong, yan, yung pinakambagong o-ring. So, make sure na nasa tamang slot po yung paglalagyan nyo, ha. Tapos, itong isa na nasa medyo pinakang upper side. Yung pangalawa na medyo malaki ng konti, yan. Yan po yan. Yung pinakamaliit kasi doon sa dulo. So, ilalagay po natin yan. Dandahan lang para hindi po magkaroon ng sugat o magasgas at baka maputol. Tapos, yung pinakang huli, yung pinakang dulo, yan yung pinakamaliit po na lalagyan natin. Papalitan natin yan. Ito yung bago. So, ilalagay po natin yan. Mas madaling palitan yung dulo. At tapos, ilalagay na po natin yung oil filter. Ayan. Tapos, wag natin kakalimutan na i-lubricate ang o-ring. Kasi, para hindi po maputol pagka hinigpitan po natin sa pinakang housing na nasa makina sa engine side. Pagkatapos, ibabalik na po natin to doon sa may engine side na housing. Ayan. So,
Idadrop lang po natin yan dyan. Tapos hand tight muna ng konti. At tapos gagamitan na po natin yung number 27mm socket. Ayan. Tapos ano lang, wag masyadong mahigpit kasi o-ring naman po yan eh. Basta lumapat lang po yung pinakang huling ngipin ng housing. Tapos na po yan. Okay na yan. Kasi hindi pwedeng higpitan po yan masyado kasi plastic po yan. After, linisin lang po natin yung pinakang housing. At ang gagamitin po nating oil dito ay 0W40 synthetic oil at 5.6 liter po ang laman po nitong 2016 Mercedes-Benz CLA 250. At after that, check po natin ang level ng oil kung tama po. Lagi po nating i-check yan after nating palitan at after nating i-start ang makina para po sigurado tayo na hindi sobra at hindi kulang ang oil na nailagay natin. At pagkatapos po niyan, lilinisin po natin, courtesy na lang ang engine compartment kasi para maging happy naman po ang mga customer. Para babalik po sila lagi sa inyo. Iyan po lagi ko pang ginagawa rito sa shop. At hanggang dito na lang po ang ating pagme-maintenance ng 2016 Mercedes-Benz CLA 250. At kung bago ka pa lang po sa aking channel, please subscribe and like po ng aking mga video. Maraming salamat po. Ito po si Boy Jimenez ng Drive Shop Automotive. God bless po.